Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, samantalang dumaragsa ang mga tao, sinabi ni Jesus, Napakasama ng lahing ito. Naghahanap sila ng palatandaan mula sa langit. Subalit walang ipapakita sa kanila maliban sa palatandaang inilalarawan ng nangyari kay Honas. Kung paanong naging isang palatandaan si Honas sa mga taga-Nilibe, hindi naman magiging isang palatandaan sa lahing ito ang anak ng tao. Sa araw ng paghuhukom, titindig ang Reyna ng Timog laban sa lahing ito at sila'y hahatulan niya ng kaparusahan sapagkat nanggaling siya sa dulo ng daigdig upang pakinggan ang karunungan ni Solomon. Ngunit higit na dihamak kay Solomon ang naririto. Sa araw ng paghuhukom ay titindi ang mga taga ninive laban sa lahing ito at ahatulan ng kaparusahan sapagkat nagsisi sila dahil sa pangangaral ni Honas. Unitigid na di hamak kay Honas ang naririto. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isa po sa pinakamahalagang paalala sa ating lahat sa panahon ng ito ng kwaresma ay yung tayo po ay makapagsisi, magbalik loob sa Diyos, humingi ng tawad. Nawa sikapin natin no na makapagkumpisal sa panahong ito ng Kuwaresma. Pero kung tatanungin po kayo no, bakit nahihirapan tayo na magkumpisal? Ano ang pumipigil sa atin para magkumpisal? Ano bang dahilan niyo Kailan ba kayo huling nagkumpisan? Last year? Although, pinaka sa ano naman natin, sa batas natin, at least isang beses isang taon. No? Sana, makapagkumpisan. Pero kung mayroong mabibigat na kasalanan, no? kung pag ninilayan mo ang sampung utos ng Diyos, kung meron tayo na labag dyan, ay po pwede po. No? Na, at kinakailangan na makapagkumpisal tayo nang mas madalas kung madalas din tayong nakakapag uh, gawa no ng uh, mortal sin so sa inyo na lang po yan no kung ano ba yung dahilan kung bakit at ano ang pumipigil sa inyo minsan nahihiya tayong uh, magsalita nahihiya tayong pumunta sa sa pare o kaya naman minsan ang dahilan natin ay yung mismong tayo ang umosga sa ating sarili na baka hindi na tayo mapatawad ng Diyos sa ating mga kasalanan o kaya naman yung sasabihin din natin na eh, paulit-ulit lang naman eh, na nagagawa ko Pag, tapos ito magkakasala na naman gagawin ko na naman kaya parang pakiramdam natin ano pang saysay na magkukumpisal kung gagawin ko rin lang naman e eh, kailan ba natin hindi magagawa eh, hindi naman tayo perpekto. Pero ang hinihiling nga at ang pinapaalala sa atin sa sakramento ng kumpisan, kapag humingi ng tawad, pinatawad na ng Diyos. Back to zero. Kung magkasala man, another, ibang usapin na yon. Hindi naman tayo sasabihin ng Diyos, oh, andi dito ka na naman, inulit mo na naman. Hindi naman. Kasi sa tuwing lumalapit tayo, yun lang, okay. Kinatatawad na kita. Wala nang babalikan pa ang Diyos na ginawa mo ng isang buwan yan, ginawa mo ng isang linggo yan, ginawa mo ng isang taon yan. Wala naman pong ganon. Sa ating po mga pagbasa ngayon, nakasentro ito sa pagpapaalala sa atin ng kahalagahan na tanggapin natin ang Diyos hindi tayo itinatakwil ng Diyos kahit gaano pa kalaki ang ating nagawang pagkakasala. nga sa unang pagbasa sa aklat ni Honas, napakalaki ng kasalanan ng bayan ng Ninive. Pero dahil nakinig sila kay Honas, sa paalala ni Honas ay pinatawad ng Diyos ang kanilang mga kasalanan hindi na itinuloy yung paggunaw sa Ninibe, Dahil sama-sama sila. Pero yun yung buong bayan ng Ninibe mula sa kanilang hari hanggang sa mga inaalaga ang hayop. Nagkaisa para humingi ng tawad sa Diyos. Sa Ebanghelyo, isa ito sa kumaga no, na sinabi ni Jesus, napakasama ng lahing ito. Dahil ayaw na nilang tanggapin si Jesus, ibig sabihin, kakibat niyan, ayaw nilang tanggapin yung pahayag ni Jesus na magsisi at magbalik loob sa Diyos. Bakit nga ba napakasama ng lahing natin kung ipapahayag ito sa panahong ito? Isa sa mga napagnilayan ka po, no? dahil yung mga kasalanan na itinuturing ngayon hindi na kasalanan para sa atin. Nawawala yung sense of sin. Dahil lang ginajustify natin, eh marami naman pong gumagawa, kaya okay na yan. Normal na po yan. Ano ba yung mga kasalanan natin ngayon? Napinsan, pagpatuloy na nagsasalita ang simbahan, ang Diyos sa pamamagitan ng simbahan kapag ipinapahayag ang salita ng Diyos, pinapaalala ito sa atin. Ang kasalanan ay kasalanan. Hindi porket marami ang gumagawa, okay na yan. Hindi rin pwede justify malaki o maliit. Kasi minsan, pag, ang pagnanakaw ay pagnanakaw. Maliit man yan o malaki. Kasi pag sa atin, eh, okay na yan, maliit lang naman. Yung boss nga natin, malaking hinukuha eh. Yung okay na yan, nagsasama naman sila na, nagmamahala naman eh. Kaya kahit sino, basta't mabait naman sila kasi. Kaya pwede nang magsama kahit hindi kasal. Kasi mababait naman sila. Wala naman silang inaagrabyado, wala naman silang nilalapasangan o niyuyurakan, mababait naman sila. Kaya okay na rin na magsama kahit hindi kasal. Yung inaako natin, no? alam mo, sa mga kababayan, katawan ko naman ito. Kaya karapatan ko kung ano ang gusto kong gawin sa katawan ko. Kaya kung gusto ko magpa-abort, magpapa-abort ako kasi katawan ko ito. At yan din yung sinusulong ng abortion. Gawin nating legal ang abortion. Yan ang sinisigaw ng lahi natin ngayon. So. pero nawa, no? magpatuloy tayo na magpaalala sa atin kayo. No? Magpatuloy tayo at magpasalamat tayo kung may nagpapaalala sa atin ng kamalian natin para may pagkakataon pa para itama ito. Pero tingnan din natin no, yung, yung baka kasi mauwi lang tayo sa panguhusga at hindi na doon sa concern na maitama ang pagkakamali ng bawat isa. Yan ang ginagawa sa atin ni Kristo. Iyan ang ginagawa ng ating pagdiriwang sa mga pagbasa ngayon. Pinapaalalahanan tayo na magsisi at magbalik-loob sa Diyos. Amen.